Sabi nga, lahat ay kayang gawin ng isang ina para sa kanyang mga anak. Kahit pa nga ang maging kapalit nito ay ang sarili na nilang dangal. Ito po ang kwento na siyang ibabahagi namin ngayong araw sa inyong lahat. Ito po ang kwento ni Ma'am Laika, isang ina at asawa na nagawang pumatol sa matandang byudo na kasing edad na ng kaniyang ama. Magandang araw po, Miss Love. Magandang araw po, Miss Love. At sa lahat po ng listeners ng channel ninyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Laika. 29 years old. Isang may bahay at isang ina. 9 years na po kaming kasal ng asawa kong si Nestor. 35 taong gulang na siya. Isang tricycle driver na noon ay masipag at responsable. Pero habang tumatagal, mas naging importante pa sa kanya ang alak kaysa sa sarili niyang pamilya. Halos gabi-gabi na siyang umuuwi ng lasing at kadalasan ako na ang gumagawa ng paraan para maitawid ang pang-araw-araw na pangangailangan namin. Sa kabilang banda, Miss Love, may isang taong unti-unting magiging malapit sa puso ko. Si Mang Beto. 66 years old na po siya. Isang byudo na 15 taon nang namumuhay ng mag-isa. Hindi ko sukat akalain, Miss Love, na mapapalapit ako sa kanya. Hanggang sa tuluyan kaming nagkaroon ng relasyon at tuluyan ko ring maibigay ang sarili ko sa kanya. Naging mahalaga siya sa akin. Kahit sa mata ng iba, uugod-ugod na siya. Dahil kung tutuusin nga ay lolo na siya. Ni mas matanda pa nga siya sa aking tatay. May sarili siyang grocery at tindahan sa may bayan. Doon na rin ang bahay niya sa may itaas na bahagi. Kung tutuusin, may kaya talaga siya sa buhay. Yun nga lang, wala na siyang kasama sa bahay niya dahil nasa Maynila na rin ang dalawa niyang anak na may kanya-kanya na ring sariling pamilya. Sa kabila ng edad niya, maayos pa rin siya at malakas pa rin ang pangangatawan. Kayang-kaya pa nga niyang asikasuhin ang negosyo niya. Hindi ko pa alam noon na ang simpleng pagpasok ko sa trabaho niya ang dahan-dahang magpapabago sa takbo ng buhay ko. Isang umaga, habang naghahanda ko ng almusal ng mga bata, nakita kong nakahiga pa rin si Nestor sa may sala. Nestor, wala ka bang pasada ngayon? Tanong ko. Masakit ang ulo ko eh. Sagot niya habang nakapikit pa. Pero kahapon ka pa hindi pumapasada. Wala tayong pambili ng bigas ngayon. Napabangon siya at nagmura. Alam mo, hindi ko pa man na imumulat tong mga mata ko. Problema na agad ang binibigay mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Bahala ka, ikaw nang gumawa ng paraan. Hindi na ako nakipagtalo. Sanay na ako. Kapag ganyan siya, wala ring mangyayari sa usapan namin. Kinahaponan, dumaan si Aling Susing, ang kapitbahay naming matagal ng kaibigan ng nanay ko. Laika, naghahanap ng magbabantay sa tindahan ni si Mang Beto. Talaga ho? Oo, pero matanda na. Baka masungitan ka sa ugali. Doko hindi ho. Kahit magsungit pa ho siya maghapon, ayos lang. Alam niyo naman ang sitwasyon ko, Aling Susing, di ba? Kailangan na kailangan ko ng pera, kaya kailangan ko ng trabaho. Oo siya, sige. Sinabi ko na sa kanya na ipapasok kita. Subukan mo na lang bukas, pero mabait naman yun. Yun nga lang alam mo naman, ang tao pag nagkakaedad na, kaya pag nagsungit sa'yo, pabayaan mo na lang. Kinabukasan, Miss Love, maaga akong pumunta sa may tindahan. Nakaupo si Mang Beto sa cashier at nagbabasa ng dyaryo nang mapatingin siya sa akin. Ikaw si Laika? Nakangiting tanong niya. Opo, ako nga. Ako si Beto, halika, maupo ka muna. Nabanggit ka nga sa akin ni Susing.
Magaan siyang kausap. Hindi siya katulad ng ibang may-ari ng negosyo na may ilang ka, na seryoso. Siya hindi. Nasabi na rin sa akin ni Susing na may 3 kang anak. Opo. Naku, alam mo, humahanga ako sa mga nanay na hindi sumusuko. Napangiti ako. Tinanggap niya ako agad. Kinabukasan nagsimula na akong magtrabaho sa tindahan niya. Lumipas ang mga araw at napansin kong mabait talaga si Mang Beto. Kapag tanghali, sabay kaming kumakain sa maliit na mesa sa likod ng tindahan. Isang araw, tinapay lang ang baon ko. Napansin niya iyon. Yan lang ang kakainin mo? Oo eh. Busog pa kasi ako. Sabi ko na lamang kahit na hindi totoo. Naku, hindi pwede. Naku, ayos lang po ako. Hindi pwede ang ganyan. Tumayo siya at kumuha ng ulam. Nakakahiya naman po. Tumawa lang siya. Kapag gutom ang kasama ko, makukonsensya naman ako. Napangiti ako. Baka malugi kayo sa akin kung lagi niyo akong ililibre ng ulam. Kung ngiti mo naman ang kapalit, nako hindi na ako lugi. Napatawa niya ako. Hindi naman bastos pakinggan. Parang biro lang ng isang matandang masayahin. Pero matagal na rin walang lalaking nakapagpangiti sa akin ng ganon, Miss Love. Pag-uwi ko ng gabing yon, datnan ko na naman lasing ang asawa kong si Nestor. Saan ka galing? Tanong niya. Malamang sa trabaho, no? Anong oras na? Baka naman kinakalantaryo mo ng amo mo. Hoy, Nestor. Trabaho lang yun. Huwag mo akong gawing tanga. Alam ko ng galawan ng mga babae. Alam mo, huwag mo akong itulad sa'yo, no? At kung sakali manggagawin ko mga sinasabi mo, para yun sa mga anak ko, hindi para sa sarili ko. Hindi na siya sumagot pa. Hindi na rin ako sumagot. Pagod na rin ako makipagtalo. Kinabukasan, tahimik akong nag-aayos ng mga paninda nang mapansin niyo ni Mang Beto. Parang may malalim kang iniisip ah. Wala po. Wag mo akong lokohin. Abay matanda na ako. Papunta ka pa lang ipabalik na ako. Napangiti ako. Nahalata niyo po ba? Oo naman. Alam mo, wag kang sisimangot. Kasi mas maganda ka kapag nakangiti. Napatingin ako sa kanya. Alam niyo, ang tanda-tanda niyo na. Bolero pa kayo. Ngumiti siya. Aba, sa edad kong ito, sayang ang oras sa pagsisinungaling. Kaya, hindi kita binobola. Natawa ako at napailing. Hindi ko alam kung bakit, Miss Love. Pero buong maghapon, dala-dala ko ang simpleng sinabi niyang yun. Kasi sa loob ng maraming taon, unang beses na lang ulit na may lalaking nagsabi sa akin na maganda pa rin pala ako sa kabila ng itsura ko, sa kabila ng pagiging nanay ko. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan. Hindi ko na malay na halos kalahating taon na pala akong nagtatrabaho kay Mang Beto. Naging magaan ang trabaho ko dahil bukod sa mabait siyang amo, para na rin kaming magkaibigan. Madalas sabay kaming kumakain ng tanghalian at minsan kapag wala siyang customer, nagkukwentuhan lang kami tungkol sa buhay-buhay. Pero ako, hindi ko kailanman kinuwento sa kanyang lahat ng problema ko kay Nestor. Hanggang isang gabi, pag-uwi ko sa bahay noon, nadatnan kong may mga kainuman na naman ang asawa ko sa harapan ng bahay. May mga bote na ng alak sa mesa at may pabidyoke pa sila. Hirap na nga akong maghanap ng pambabayad sa kuryente. Tapos heto siya. Halos 1 linggo na nga kaming namumroblema kung saan kukuha ng pambili ng bigas. Eto pang dadatnan ko. Pagkaalis ng mga kainuman niya, tsaka ko lang siya kinausap. Nestor, saan ka kumuha ng pambili ng alak? Bakit pa tinatanong mo pera ko naman yun? Pera mo? Ilang araw ka nang walang pasada eh. Sabi mo wala kang pera. Bakit ba? Minsan lang naman ako magsaya. Minsan, halos gabi-gabi kang umiinom. Bigla tong tumayo.
Pagod na ako sa kakadakdak mo ha. Pagod ka? Halos ako na ngang nagtatrabaho dito eh. Ako na nga bumibili ng pangangailangan ng mga anak natin. Ikaw akala mo kung sino ka. Dahil namang may trabaho ka na, yumayabang ka na. Dahil makapal ang mukha mo. Wala na nga makain ng mga anak mo. Nagagawa mo pang magsaya at maglasing. Nakita ko ang galit sa mukha niya. At bago ko pa man maiiwas ang sarili ko, dumapo ang palad niya sa pisngi ko. At sa sobrang lakas nun, Miss Love, napasubsob ako at tumamang mukha ko sa kanto ng mesa. Napahawak ako sa mukha ko noon. Nanlalaki ang mga mata ko. Hindi ko akalaing magagawa niya yun. Hindi ako umatras. Sa sobrang galit ko, tinulak ko siya. Ang kapal naman ng mukha mo, Nestor. Tigilan mo ako, Laika. Baka hindi lang yan ang abutin mo. Matagal na kitang tinitiis. Nagulat siya nung makita niya akong biglang umiyak. Ikaw na nga tong walang silbi. Ikaw pang mananakit. Dahil sa katahimikan ng gabi at sa naging ingay ng pag-aaway namin, nagising ang bunso naming anak na umiiyak. Doon palang natauhan si Nestor. Hindi siya nagsalita. Lumabas na lang siya ng bahay at iniwan akong umiiyak. Kinabukasan, hindi ako pumasok sa trabaho. May pasapang pisngi ko at wala akong gana. Pero nung tanghali, napilitan din naman akong pumasok. Wala kaming kakainin kapag hindi ako nagtrabaho. Pagkarating ko sa tindahan, nakita agad ako ni Mang Beto. Laika! Pasensya na ho, hindi ako nakapasok kaninang umaga. Nagka-problema lang. Napansin niya agad ang pisngi ko. Ayos ka lang ba? Oho, medyo masama lang ang pakiramdam ko. Tiningnan niya ako ng mabuti. Tapos hindi na siya nagsalita. Pero kitang-kita ko ang pag-aalala sa mukha niya. Bandang 5:00 na ng hapon, kakaunti na lang ang mga customer. Tahimik na ako nag-aayos ng paninda nang maramdaman kong may lumapit. Paglingon ko, may hawak siyang isang bimpo at yelo. Eto. Napangiti ako. Ano po yan? Para dyan sa gilid ng labi mo. Hindi ko napigilang mapayuko. Naku, wala po ito. Laika. Ngayon ko lang narinig na seryosong boses niya. Wag mo akong lokohin. Hindi ko alam kung bakit, pero parang gusto kong umiyak ng mga oras na yon. Ano bang nangyari sa'yo? Umiling ako. Nabangga lang po ako, Mang Beto. Hindi siya nagsalita, pero marahan niyang nilagay ang yelo sa gilid ng labi ko. Napapikit naman ako. Masakit ba? Medyo po. Alam mo, dapat wag mo siyang hayaan na saktan ka. Hindi ko na malaya na biglang tumulo ang luha ko pagkasabi niya noon. Dahil sa unang pagkakataon, may taong nakakita ng sakit na pilit kong tinatago noon pa. Hindi ko na napigilang umiyak, Miss Love. Pero siya hindi nagsasalita. Hinayaan niya lang akong ilabas ang lahat. Hanggang sa kusa niyang hinawakan ng kamay ko. Nandito lang ako. Hindi ko alam kung bakit, pero parang doon ko naramdaman na hindi ako nag-iisa. Hindi namin namalaya na gabi na pala. Ako na hong magsasara, sabi ko. Ngumiti naman siya. Mabigat yon, mahihirapan ka. Tulungan na kita. Pagkapasok sa tindahan, umupo muna siya. Ako tumabi muna sa kanya, tapos napatingin ako sa mukha niya. Sa totoo lang, Miss Love, may itsura ang matanda. Kahit na may edad na siya kung tutuusin. Lihim ng gabi, hindi ko na malayang napasandal ako sa balikat niya. Hindi naman siya gumalaw. Sa halip marahan niyang hinaplos ang buhok ko. Huwag mong kinikimkim ang lahat, Laika. Mas maganda pa rin mailabas mo ang mga sama ng loob mo. Napatingin ako sa kanya at doon sa mga mata niya nakita ko rin ang lungkot. Matagal na nga rin pala siyang nag-iisa sa buhay. Doon ay hindi ko napigilang yakapin siya. Nagulat siya pero niyakap niya rin ako pabalik. Wala ni isa sa amin ang nagsalita. Pareho lang kaming
Mga taong matagal lang naghahanap ng taong makikinig at mag-aalaga. At bago kami tuluyang umuwi, marahan niya pang hinalikan ng noo ko. Mag-ingat ka. Napapikit ako at kahit alam kong mali ang nararamdaman ko nun, Miss Love, hindi ko na maitatanggi. Sa paglipas ng buwan, unti-unti na akong nahuhulog sa lalaking matagal nang nag-iisa sa buhay. Pagkatapos ng gabing niyakap ko si Mang Berto sa tindahan, hindi na naging katulad ng dating samahan namin. Hindi na lang siya amo ko at hindi na lang din ako basta empleyada niya. Unti-unti naging espesyal kami sa isa't isa. Hindi ko man aminin noon, alam kong nahuhulog na ako sa kanya. Si Mang Beto naman, hindi kailanman naging mapilit. Hindi rin siya naging bastos. Pero ramdam ko ang pag-aalala niya at pag-aalaga sa akin. Kapag hindi ako nakakapag-almusal, siya mismo ang naghahanda ng pagkain ko. Kapag napapansin pagod na ako o napapansin niyang pagod na ako, pinagpapahinga niya muna ako. Minsan pa nga natatawa siya kapag nakikita niyang galit na gagalit ako sa mga supplier. Ang sungit-sungit mo talaga kapag nagagalit ka na. Biro niya. Pero mas maganda ka pala kapag galit. Napapailing na lang ako kapag binibiro niya ako ng ganun. Samantala si Nestor, lalo pang nalulung sa alak. Minsan nga hindi siya umuwi buong magdamag. Kapag may pera siya, sa inuman lang nauubos. Kapag wala, natutulog lang siya sa bahay o nakatambay sa mga barkada niya. Isang gabi, papauwi na ako nun sana. Dahil kakasara lang ng tindahan. Maghapong maulan noon at hanggang gabi hindi pa rin humuhupa ang lakas ng ulan. Huwag ka nang maglakad, ihahatid na kita, hantayin mo ko. Sabi niya. Pero nakakahiya naman po sa inyo. Lagi ka na lang nahihiya para namang hindi tayo magkaibigan. Napangiti ako sa sinabi niya. Magkaibigan lang po ba? Napatingin siya sa akin at napangiti rin. Ikaw, kung gusto mo ba ng more than friends eh. Hindi ko napigilang humagalpak ng tawa. Pagdating sa bahay, tulog na ang mga bata. Malakas pa rin ang ulan. Pumasok muna po kayo. Patilain muna natin yung ulan bago kayo umalis. Sabi ko. Nagtimpla ko ng kape para sa aming dalawa. Naupo kami sa maliit na mesa at nagkwentuhan muna. Alam mo, Laika, sabi niya, akala ko habang buhay na lang ako mag-iisa. Aantayin na lang na matapos ang mga boring na araw. Pero mula nung dumating ka, para akong lumakas dahil sa'yo. Napangiti ako noon. Kayo ho talaga, puro pambobol ang ginagawa niyo. Pero alam niyo, ako nga akala ko habang buhay na akong iiyak eh. Tumahimik naman siya. Laika, lahat ng tao deserve maging masaya. Kahit may asawa na? Hindi siya agad nakasagot sa sinabi ko. Hanggang sa marahan niyang hinawakan ng kamay ko. Oo naman, kahit may asawa na, pwede pa rin maging masaya. Hindi ko hinihiling na hiwalayan mo ang asawa mo. Pero gusto ko lang malaman mo na mahalaga ka. Hindi ka babae lang. Babae ka, dapat inaalagaan. Hindi ko na malayang tumulo na pala ang luha sa mga mata ko noon. Nung humina na ang ulan kahit papaano, tumayo na siya. O siya, sige na. Uuwi na ako at gabi na rin. Pero bago siya tuluyang umalis, Miss Love, hindi ko alam kung bakit, pero niyakap ko siya. At marahan niya rin akong niyakap pabalik. Matagal kaming walang sinabi. Pareho kami naghahanap ng pagmamahal at pag-aaruga. Nang gabing yon, Miss Love, mas lalo kaming naging malapit. Nagtagal ang yakap namin at pareho na kaming nakaramdam ng kakaibang init. Init na matagal na naming hindi nararamdaman sa sarili namin. Wala mang salitang binibitawan, alam naming pareho na nagbabago na ang lahat sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung bakit ko yun nagawa, Miss Love. Basta ang naaalala ko lang, nakaramdam ako noon ng kakaibang uhaw. Uhaw na alam kong ang matanda lang ang makakaalis. Oo, Miss Love.
Ako ang unang humalik sa labi niya. Nung una nga nagulat siya, pero kalaunan ay tumugon din siya. Hanggang sa may nangyari nga sa amin noon. Isang pangyayaring hindi ko makakalimutan. Halos 1 oras din ang lumipas nung marinig namin ang tunog ng tricycle sa labas. Nagulat pa ako. Si Nestor. Agad nang tumayo si Mang Beto. O sige na, aalis na ako. Kadarating lang ni Nestor at mukhang nakainom na naman. Buti na lamang at nakalabas na si Mang Beto sa likod ng bahay, kaya hindi sila nagpang-abot. Pagpasok ni Nestor, diretso na siyang humiga sa may kwarto. May pagkain ba? Tanong pa nito. Wala, kinain na ng mga bata. Kumain ka na lang bukas. Ani ko at agad rin naman siyang nakatulog. Lumipas ang mga araw, mas naging magaan ang buhay naming mag-iina. Hindi ko naman hinihingi pero madalas akong bigyan ni Mang Beto ng grocery. Marami na namang dilata to, Mang Beto. Marami akong stock eh. Sayang naman. Sa'yo na. Minsan naman bigas. Minsan gatas ng mga bata. Minsan naman mga biskit. At sa unang pagkakataon, nakita kong masayang-masaya ang mga anak ko sa tuwing binibigay ko ang mga yon sa kanila. Ma, mamaya corn beef ulit ulam natin ha. Masayang sabi ng bunso ko. Ngumingiti lang ako. Pero kasabay ng paggaan ng buhay ko ay ang unti-unting pagbigat ng konsensya ko. Dahil sa bawat ngiti ko kay Mang Beto. Sa bawat araw na may nangyayari sa aming dalawa. Alam kong may katotohanan pa rin na ako ay may asawa. At habang mas tumitibay ang nararamdaman namin sa isa't isa, hindi ko alam kung hanggang kailan namin maitatago ang lihim na iyon. Lumipas pa ang mga araw at buwan na ganoon ang naging takbo ng buhay ko. Sa araw nagtatrabaho ko sa tindahan ni Mang Beto at sa mga sandaling kami lang ang magkasama, hindi ko na maikakaila na may relasyon kaming dalawa. Hindi man iyon lantaran, ramdam kong matagal na naming natagpuan sa isa't isa ang pagmamahal at pag-aalaga na matagal naming hinanap. Mas naging magaan pa ang buhay naming mag-iina. Hindi na kami nagugutom, hindi na ako nangangamba kung saan kukuha ng pambili ng gatas ng bunso o ng baon ng mga anak ko. Hindi naman ako humihingi, pero halos linggo-linggo kasi ay may ipinapadalang grocery si Beto. Minsan bigas, minsan mga dilata, minsan naman ay mga pangangailangan ng mga bata sa eskwela. Pero habang kumaga ng buhay namin, hindi ko namamalayang unti-unti na rin pala kaming napapansin ng ibang tao. May mga kapitbahay na nakakita sa amin na sabay kaming kumain sa karinderya. May nakakita rin minsan na hinatid niya ako pauwi at nagkataong nakayakap ako sa kanya. At gaya nga ng inaasahan, mabilis kumalat ang chismis hanggang sa makarating ngayon kay Nestor. Isang gabi, tahimik na nakaupo si Nestor sa may sala. Tung makauwi ako. Bigla siyang nagsalita. May gusto akong itanong, sabi niya. Nagkibit balikat ako noon. Ano naman iyon? Tanong ko. Totoo ba ang chismis? Anong chismis? Totoo bang may relasyon kayo ni Beto? Yung matandang amo mo? Totoo ba? Hindi ako agad nakasagot. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Tahimik lang si Nestor noon. Tila inaantay ang sasabihin ko. Maya-maya, huminga ako ng malalim at tumingin sa kanya. Ganun talaga. Sabi ko, mahirap ang buhay eh. Ako ang kumakayod. Alam mo, hindi na nga mahalagang sarili ko eh. Ang gusto ko na lang, maging masaya naman ang mga anak ko. Maibigay ko naman ang mga pangangailangan nila na kahit kailan, hindi naman natin nagawang ibigay sa kanila bilang mga magulang. Naiintindihan mo naman ako, Nestor, hindi ba? Yung mga grocery na inuuwi ko, galing sa matandang yun. Napahawak si Nestor sa kanyang sentido.
Yung mga gatas na iniinom ng mga bata. Yung mga biskit na kinakain nila. Galing pa rin sa matandang yun. Yung bigas. Yung mga baon nila. Yung mga groceries. Yung kinakain mo kada uuwi kang lasing. Galing yun sa matanda. Alam mo ba, Nestor, kung ano lang pinoproblema ko sa bahay na to? Yung pambayad lang ng kuryente. Yun lang. Alam mo ba, simula nung maging kabit ko siya, napakaganda ng buhay ko. Hindi ako nai-stress. Hindi ako namumroblema. May katuwang ako. Hindi mo katulad. Ni minsan, hindi ako naging masaya sa'yo. Malayong malayo. Ikaw ngang asawa ko sa papel. Pero nagpaka-asawa ka ba sa akin? Nagpaka-ama ka ba sa mga anak mo? Hindi, di ba? Kaya hindi mo ako pwedeng sisihin kung bakit ko to ginawa. Akala ko nun, Miss Love, sisigaw siya. Akala ko magwawala siya. Akala ko nga sasaktan niya ako eh. Pero ilang segundo siyang nanahimik. Wala siyang sinabi. Hanggang sa napabuntong hininga siya. Kapag hiniwalayin mo ba siya, babalik na tayo sa dati. Napatingin ako sa kanya. Walang kakainin ng mga anak natin. Kapag ginawa ko yun, balik na naman tayo sa dati. Unless, magbago ka. Hindi siya nakatingin sa akin. Hindi na rin siya nagsalita pagkatapos noon at ako hindi na rin ako umimik pa. Sa unang pagkakataon, Miss Love, nakita kong parang nawalan siya ng lakas para magalit. Hindi niya ako sinaktan. Tahimik lang siyang humiga sa may sala at para bang nag-isip ng malalim. At ako naman noon, magdamag na hindi nakatulog. Lumipas ang mga araw pero na may napansin akong kakaiba kay Nestor. 5:00 pa lang ng umaga, gising na siya. Maaga rin siyang namamasada at kapag umuwi siya, hindi na siya lasing. Minsan nga may dala pa siyang pagkain para sa mga bata. Ma, si Papa po bumuli nito. Masayang sabi ng bunso namin na may dalang laruan. Hindi ko alam kung anong nangyari, Miss Love. Hindi ko alam kung bakit bigla siyang nagbago. Minsan nga, nadatnan ko siyang tahimik na nakatingin sa mga anak namin habang natutulog. At minsan naman, narinig ko siyang nagsabi sa sarili niya na, ang dami kong nasayang. Pero hindi niya alam na narinig ko yun. Hindi rin siya nagtanong na o hindi na rin siya nagtanong ulit tungkol kay Mang Beto. Parang tinanggap na lang niyang lahat. Samantala, nagpatuloy pa rin ang relasyon namin ng matanda. Sa tuwing magkasama kami sa tindahan, ganun pa rin ang kabaitan niya. Ganun pa rin ang pag-aalaga niya sa akin. Napapagod ka ba? Tanong pa nga niya minsan. Pero umiling lang ako. Hindi ako napapagod, pero natatakot ako. Sa ano? Na baka dumating yung araw na may masaktan. Tahimik siyang napatingin sa akin. Alam mo, Laika, matanda na ako. Konti na lang ang itatagal ko dito sa mundo. Hindi ko alam kung hanggang kailan pa ako mabubuhay. Pero habang nandito pa ako, gusto kong maramdaman mong mahal kita. Napangiti ako, pero hindi nawala ang bigat sa puso ko. Dahil habang nakikita kong unti-unting bumabawi si Nestor bilang ama sa mga anak namin, hindi ko rin maitatanggi na unti-unti ko ring minamahal si Mang Beto. Hanggang ngayon, Miss Love, hindi ko alam kung ano ang tamang gawin. Dapat ko bang bigyan ng pagkakataon ng asawa ko na nagsisimula palang magbago o ipagpapatuloy ko ang pagmamahal na natagpuan ko sa isang matandang byudo na siyang tumulong sa akin noong mga panahong pakiramdam ko ay nag-iisa na lamang ako. Kaya kayo po ang tatanungin ko, mga nakikinig sa programang to. Mali ba ako? Mali ba na nahulog ako o nahulog ang loob ko sa taong nagbigay sa akin ng pag-aaruga at paggalang na matagal kong hinanap? Mali ba ako dahil sa kabila ng lahat, hindi ko pa rin kayang putulin ang relasyon namin ni Mang Beto? At kung kayo ang nasa kalagayan ko, ano bang pipiliin ninyo? Ang lalaking kasama ko sa hirap at ama ng mga anak ko
na ngayon palang nagsisimulang magbago. O ang lalaking dumating sa panahong wasak na ako at siyang nagpaparamdam sa akin ngayon na mahalaga pala ako. Hindi lang bilang isang ina, kundi bilang isang babae. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko. Nagmamahal, Laika. Si Beth, isang mabuting misis at may bahay ng kanyang mister. Siya ang naging unang karasan nito simula pagkadalaga at walang ibang lalaking hinayaan niyang tumabi sa kanya sa kama kundi ang asawa niya lang. Ngunit magagawa niya bang pumatol sa iba at sa lalaking mas bata sa kanya para lang maisalba ang suliraning pinansyal ng pamilya? 2,000 tol. Para naman hindi siya lugi. Tsaka para mapapayag ko rin. Mahirap namang alukin siya. Kung mababang halaga lang din, di ba? Take it or leave it. Ang wika ni Brian sa kaibigang si Lando. Minsan kasi, habang nakikipag-inuman si Brian sa ilang barkada niya, sa loob ng kanilang compound, ay dumaan ang kanyang tiya Beth. At napansin ito ng isang barkada niya na mukhang tinamaan agad sa ginang. Tol, sino ba yung dumaan kaninang babae? Ang tanong kay Brian ng barkada niyang si Lando. Isang 20 years old na binata na ang tipo sa mga babae ay yung may mga asawa at may edad na. Sino? Yun ba? Ang simpleng pagtuturo ni Brian gamit ang nguso sa kanyang tiya na si Beth, na kasalukuyang patungo pa lang sa sarili nitong bahay na nasa loob lang din ng compound na pinag-iinuman nila. Tita ko yan, kapatid ng tatay ko. Ang dugtong ni Brian na pagpapakilala. Ganun ba? Akala ko nangungupahan lang dito sa loob niyo, tol. Ang malamig na sagot ni Lando kay Brian para hindi siya mahalata nito na masyadong napukaw ng ginang ang kanyang atensyon. Subalit, kilala na siya ni Brian at ng mga kainumang barkada nila na sadyang mahilig sa mga babaeng may edad na. Hindi naman kasi masisisi ni Lando ang kanyang sarili kung bakit napansin niya si Beth dahil may itsura, maapil at nasa magandang korte pa rin ang katawan ng ginang. Kahit pa nasa late 30s na ang edad nito at may 2 na itong anak na nasa grade school, ay hindi may pagkakaila na mapapatingin pa rin ang sino mang lalaki sa kanya. Lalo na ang katulad ni Lando na attracted sa babaeng may asawa na. Ibang klase ang dating ni Beth. Talaga namang panalong-panalo, lalo na kapag nakasuot to ng maiksing short at sando. Litaw ang kagandahan at kakinisan ng ginang na lalo namang nagpapabaliw kay Lando. Simula noon, tuwing nagkakasama at nagkakausap ang 2 binata, kahit hindi sila nagiinuman, ay lagi nang tinatanong ni Lando kay Brian ang ginang kung pwede bang madiskartihan, at kung nakakaligtaan naman itong magtanong, ay si Brian naman ang nagpapaalala kay Lando tungkol sa ginang para lalong ganahan ang kanyang barkada. Ang lupit, tol! Nakita ko siya kaninang umagang naglalaba. Nakasando lang. At talaga namang mapapawo ka na lang, tol. Wika ni Brian sa barkadang si Lando para lalo itong manabik. Tol, paano ko kaya siya madidiskartihan? Trip ko lang talaga eh. Ang laging pag-amin naman ni Lando kay Brian tuwing may sinasabi ito sa kanya ng mga ganoong bagay. Malabo, tol. Mahirap diskartihan yun. May asawa at anak na yun eh. Magpainom ka na lang palagi. Doon tayo sa amin para nakikita mo siya. Ang panguuto ni Brian kay Lando para kahit tingin ay matingnan naman ito ang ginang. At the same time ay malibre pa siya ng alak. Wala namang problema, tol eh. Basta ba itataon natin sa paglalaban niya yung pag-iinom natin para makasimple naman ako, tol. Ang simpleng ganti naman ni Lando kay Brian para hindi naman siya malugi kung sakaling magpapainom nga siya.
Natawa na lang si Brian habang nakangisi naman si Lando na nakatingin sa kanya. Akala niya kasi ay mauuto niya si Lando na magpainom para lang mapagmasdan nito ang babae. Ilang araw ang lumipas nang may hindi inaasahang nangyari sa asawa ni Beth. Nabangga sa poste ang minamaneho nitong delivery truck na naging dahilan upang ma-ospital to ng ilang linggo. May tulong medikal naman ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ng asawa ni Beth. Pero hindi iyon sapat at kinailangan ni Beth dumiskarte ng mauutangan para sa pang-araw-araw nilang pagkain habang hindi pa nakakapagtrabaho ang mister na nasa ospital pa rin. Lahat ng kamag-anak ni Beth ay nalulungkot sa nangyaring yun, maliban sa isa, si Brian. Nakakita kasi si Brian ng pagkakataon. Siguradong ang pangyayaring yun ang magiging dahilan upang mailapit niya ang kanyang barkada sa ginang. Tol, kaya mo bang magbayad ng 2,000? Ang mahinang tanong ni Brian kay Lando nang magkita sila sa madalas nilang tambayan na bilyaran. Para saan, tol? Ngumuso ang binata sa direksyon ng naglalakad na si Beth. Oo ba, tol? Pumayag ba siya? Ang sagot at na-excite na tanong ni Lando na may halong galak pa. Hindi pa, tol. Dediskartehan ko pa lang para sa'yo. Basta't ihanda mo lang ang 2,000 mo. Ang paniniyak ni Brian dahil naikwento na rin niya kay Lando ang mahirap na kalagayang pinagdadaanan ngayon ng kanyang tiya Beth. Baka naman pwedeng makadiscount, tol. Para naman may pang-inom pa tayo. Ang nakangising banat ni Lando kung pwedeng makamura o makatawad kung sakaling madediskartehan nga ni Brian ang ginang na alokin ng salapi para madiskartehan to ng kaibigan. 2,000, tol. Parang hindi naman siya lugi. Tsaka para mapapayag ko rin. Mahirap naman kasing alokin ng mababa yung presyo. Baka isnabin lang ako. Take it or leave it. Ang nakangiting wika ni Brian kay Lando. Okay, sige. Call na ako. Basta ikaw na bahala ah. Ang masayang sagot ni Lando. Dahil naiintindihan naman niya na hindi naman talaga babaeng nakukuha sa pera ang ginang. Kaya ayos na rin yung 2,000. Ang mahalaga, hindi masayang ang pagkakataong nangangailangan to ngayon ng pinansyal. Wala nang problema si Brian sa barkada niya. Ang tiya Beth na lang niya ang iniisip niya kung paano niya to mapapapayag. Hindi ito ang unang pagkakataon na may aalokin siyang babae para lamang ibigay ang dangal kapalit ng pera. Ilang beses na rin niya itong nagawa, pero ito ang unang pagkakataon na aalokin niya ay ang malapit sa kanya. Imbis na takot at hiya ang maramdaman ni Brian, ay panibagong challenge para sa kanya yun. Mission impossible kumbaga. Brian, kain tayo. Ang aya ni Beth sa pamangkin para kumain ng minsang nasa loob ng bahay niya to at nakikipag-bonding sa mga anak niya. Si Brian naman ay sinadya talaga na pumunta doon para kumuha ng tiyempo para alokin si Beth. Kunwa-kunwarian lang ang bonding na pinapakita niya sa mga anak ni Beth. Sige lang ho, tapos na akong kumain kanina. Ang pagtanggi ni Brian sa alok ng ginang. Gulay na naman, Nay. Lagi na lang gulay. Ang narinig ni Brian na wika ng anak ni Beth nang makita nito ang ulam nila na nakahain sa kanilang lamesa. Kumain na kayo. Buti nga may ulam pa tayo. Ang mahinang utos naman ni Beth sa mga anak niya na parang naaawa na rin dahil lagi nga namang gulay na ginisa na walang sahog ang madalas niyang maihain sa pagkainan simula nung maospital ang kanyang asawa. Mahinang boses lamang ang gamit ni Beth ng mga sandaling yun, pero dinig na dinig nang nakikinig na si Brian ang lahat dahil nagmamasid lamang to at nakikiramdam kung kailan niya pwedeng kausapin ang ginang tungkol sa iaalok niya dito na give and take na tulong. Hinayaan muna ni Brian na matapos kumain ang lahat, makapaghugas ng pinggan si Beth at masikaso nito ang kanyang mga anak. Pagkatapos ng mga yun,
ay bumalik ito sa lamesa at umupo sa isang upuan. Inilatag nito ang mga papeles na nasa brown envelope na sa tingin ni Brian ay mga papeles at listahan ng mga babayarang utang na may kinalaman sa pagka-confine sa ospital ng asawa nito. Dahil parang problemado ang postura ni Beth habang tinitingnan isa-isa ang mga papeles. Iyon na ang hinihintay na pagkakataon ni Brian. Pumunta siya sa kusina at nagkunwaring makikiinom ng tubig para makalapit kay Beth na nasa lamesa. Sinadya niyang tagalan ng pag-inom habang nakatingin sa problemadong babae. "Anong tinitingin-tingin mo dyan?" Ang puna ni Beth nang makita si Brian na nakasandal sa lababo na may hawak na baso pero hindi naman umiinom at nakatingin lamang sa kanya. "Wala po. Tinitingnan ko lang kung ano bang nakita sa'yo ng isa kong barkada. Patay na patay kasi sa'yo eh. Lagi kang tinatanong sa akin." Ang lakas loob na sagot ni Brian kay Beth na nakaupo pa rin sa lamesa. "Ikaw pinagtitripan mo na naman ako. Nakabata ka na naman siguro, no?" Hindi naman, no. Hindi na ako ganun. Tsaka matagal na akong huminto dun, no. Sinasabi ko lang talaga na kursunada ka ng isa kong barkada." Ang sagot ni Brian. Ang totoo niyan, may history na kasi ang binata na gumagamit at nadala na rin siya sa rehabilitation center sa may Pampanga. Kaya ganun ang sinasabi ni Beth sa kanya. "Hay naku, umuwi ka na nga Brian. Huwag mo nang dagdagan pa yung iniisip ko. Kita mo na nga masakit ulo ko sa kakaisip ng mga to at sa kakainin ng dalawang pinsan mo. Bukas ka na lang ulit makipagkulitan sa kanila." Ang wika ng galit-galitang si Beth. "Sinasabi ko lang naman po sa'yo Kasi talagang may tama sa yung barkada ko na si Lando. Kahit nga 1.5 daw, handa siyang magbitaw para sa'yo. San ka pa, di ba? Talagang trip ka talaga. Sige uuwi na ako." Ang mahina na parang pabulong na pagpapaalam ni Brian. "Sige na, umuwi ka na." Inis na halos maisgaw ni Beth kung hindi lang dahil sa mga anak niyang makakarinig. Si Brian naman ay mabilis na ring umalis bago pa man makagawa ng kung ano ang ginag sa kanya. Naiinis si Beth sa mga nangyayari dahil ang totoo niyan ay hindi lamang si Brian ang nagsabi at nagpahiwatig ng ganoon sa kanya. Pera, kapalit ng panandali ang aliw. Pangatlong pagkakataon na kasi yun, simula nang madisgrasya ang asawa. Yung una ay sa pamamagitan ng text message ng isa nilang kaibigan na nag-o-offer ng 500 pesos sa bawat gabing tatabi siya. Yung pangalawa naman ay nung subukan niyang manghiram ng pera sa kumpare nila ng mister para magamit niya pamalengke. "Okay lang Mari, kahit na hindi mo nabayaran yan." Ang naaalala ni Beth na sinabi ng kanilang kumpare habang pasimpleng napahaplos to sa kanyang braso noon nang iabot ito sa kanya ang ipapahiram nitong 500. Naiinis si Beth sa mga offer na ganoon sa kanya. Pero sa kabila nun ay parang pinag-iisipan na rin niyang tanggapin ang mga iyon, lalo na't naiisip niya ang kanyang mga anak na medyo matagal-tagal na ring hindi nakakakain ng mga paborito nitong pagkain simula ng mospital ang kanyang mister. Mula kasi ng mospital ang asawa ay lagi na lang gulay sa palengke ang kanyang binibili para tumagal yung mga nauutang niyang pera. Nakakakain lang na masarap ang mga ito kapag binibigyan sila ng ulam ng mga magulang ni Brian na kasama nilang nakatira sa may compound. Bahala na. Hindi naman siguro malalaman ng asawa ko to. Kung sakaling tanggapin ko ang isa sa mga nag-alok sa akin. Tsaka para naman sa mga anak namin to Nakakaawa na lang. Lagi na lang gulay. At minsan wala pang baon sa school. Buti nga't may nagkaka-interest pa sa akin. Kahit may edad na ako. Kung sa bar ako extra, malawang walang magbabayad sa akin ng 500. Ang mga nasa isip ni Beth habang nakadungaw sa dalawang anak na natutulog sa kwarto. Brian, kausapin nga kita sandali. Ang tawag ni Beth sa binata, kinabukasan, nang makita niya ito na nakatingin sa kanya. Ang offer kasi ng barkada nito na si Lando
ang napagpasya niyang tanggapin kesa sa dalawang naunang nagpahiwatig sa kanya. 1.5, di ba? Isang gabi lang yun, tama? Ang pinaka-highlight na tanong niya sa binata. Bilang pagsisiguro kung magkano ang ibibigay sa kanya kung sakaling pumayag siya sa nais na mangyari nito. Opo. Yun yung sinabi ni Lando eh. Type ka lang kasi talaga niya. Ang pagsisigurado ni Brian kay Beth na mukhang handa ng makipag-deal kahit ang totoo ay 2,000 ang halagang alok ni Lando sa kanya. Baka naman, 500 lang yung iabot sa akin nun ha. Ang paninigurado ni Beth kay Brian. Iniisip niya kasing yung sinabi ng taong unang nagpahiwatig sa kanya na hanggang 500 lang daw siya. Money down tayo. Kukunin ko muna yung pera para makasiguro tayo na sakto nga yung ibibigay ni Lando. Kapag hindi 1.5, hindi ko na patutuloyin sa bahay mo. Ang sabi ni Brian kay Beth para mawala ang agam-agam nito. O sige, mamayang madaling araw, kapag tulog ng lahat, sisenyasan na lang kita. Ikaw nang bahala kumuha ng deal natin ha. Checkin mo na sakto yung halaga nun para mabigyan din kita kahit pang inom mo. Ang pagsang-ayon na lang ni Beth sa plano ng binata na lalo pang nagpasaya dito. Dahil bukod sa kikita na siya ng 500, ay bibigyan pa siya ng porsyento mula sa 1.5 na sinabi niya. Napag-usapan rin ng dalawa na sa mismong lugar na lang ni Beth para mas ligtas sa mga tsismosa. Sa loob kasi ng compound na yun, ay wala ng tao kapag madaling araw na. Maliban na lang kay Brian na laging madaling araw talaga kung matulog. Kaya sigurado na hindi ito paghihinalaan ng nanay niya at ng live-in partner niya na nakatira sa bahay ng mga magulang nito. Ganun na nga ang nangyari. Tumambay sila Brian sa loob ng compound kasama ang parokyano ng ginang na si Lando. At kunwari ay magdamag ang paggigitara habang naghihintay ng senyas na ibibigay ni Beth. Hudyat para sa isang kasunduang una at minsan lang magaganap. Past 12 midnight, na maingat na bumukas ang pintuan ng bahay nila Beth. At kahit madilim, ay aninag nila Brian ang pagmamatsyag ni Beth sa pintuan para masigurado kung may ibang taong gising maliban sa kanila. At nang makatiyak na ligtas sila, ay agad itong sumenyas kay Brian para alamin kung yung napagkasunduan bang halaga ay natupad. Mahinang nagtanong si Beth kay Brian para siguraduhing maayos ang lahat bago niya patuluyin sa kanyang bahay ang barkada nitong si Lando. Oho, hawak ko na yung napag-usapang halaga, sagot ni Brian. Ano? Pwede ko na bang patuluyin yung barkada ko? Ang tanong ni Brian, sabay tingin sa kunwaring nagigitara pa rin si Lando. Okay sige, tawagin mo na. Sagot naman ni Beth. Tol, punta ka na sa loob ng bahay. Bantay ako dito. Ang nakangiting utos ni Brian sa barkadang si Lando. Nang balikan at lapitan niya ito, na agad naman itong sinunod. Dalawa ang kwarto sa loob ng bahay ni Beth na pareho lang kurtina ang mga harang. Dahil paunti-unting ginagawa yun kapag may sumusobrang budget. Isa para sa dalawa niyang anak at ang isa ay para sa kanilang mag-asawa. Sa kwarto nilang mag-asawa nagpunta si Beth na sinundan naman agad ni Lando. Huwag tayong gagawa ng masyadong ingay ha? Baka magising yung dalawa sa kabilang kwarto. Ang paalala ni Beth sa 20 years old na si Lando na barkada ng kaniyang pamangkin. Kapwa wala nang sinayang na oras pa ang dalawa. Humiga agad sa kama si Beth upang hintayin doon si Lando at kung ano ang nais nitong mangyari o gawin sa kanya ay handa naman niyang tanggapin kapalit ng salapi na kailangan niya sa panahong walang-wala sila. Si Beth ay tiniis ang lahat. Nanatiling nakayakap ang mga binti sa bewang ng binata. Ngunit sa hindi inaasahang dahilan, ay bigla na lamang napakagatlabi ang ginang at lalong napahigpit ang yakap sa binata. Talagang sinulit naman ni Lando ang bawat segundo
Dahil para sa kanya kasi, ay tipo niya talaga ang mga babaeng may edad na at may asawa pa. Iniisip niya kasi na parang dagdag sa kanyang gigil ang makatabi sa kama ang asawa ng iba. Iba ang thrill na dulot nun kesa sa babaeng wala pang nagmamay-ari. Samantalang si Beth naman ay iniisip na dahil lamang sa pangangailangan ng pera, kaya siya pumayag na magsilbing misis muna siya ng 20 anyos na binata ng gabing yun. Ngunit dahil sa halos 3 linggo na rin siyang nalulumbay, simula nang maaksidente ang asawa, ay hindi maiwasan ni Beth na pasalamatan si Lando dahil lihim siya nitong napasaya at natugunan ang pangangailangan niya. Nang lumipas ang insidenteng yun, ay nagpaalam na si Lando kay Beth matapos itong magbihis. Umalis ito ng bahay at masayang nagpaalam sa barkadang si Brian na siyang gumawa ng paraan para mangyari ang matagal na niyang pinapangarap. Tol, hindi ko talaga siya malilimutan. Sana hindi pa to yung huli. Ang huling sabi ni Lando na nakangiti bago umalis sakay ng scooter niya. Pagkaalis ni Lando, ay agad namang kumatok si Brian sa bahay ng ginang para iabot ang pinaghirapang salapi. Ilang linggo ang lumipas. Pagkatapos makalabas ng Mr. ni Beth sa ospital, ay si Brian naman ang naaksidente. Buhay si Brian, ngunit kinakailangan niyang mamalagi muna sa ospital ng ilang linggo. April, baka kailangan mo ng pera? Yung kumpare kasi namin na mapera. Naitanong ka sa akin at sa tingin ko type ka niya. Ikaw, kung gusto mo lang naman, baka kasi kailangan mo ng pera pang gastos. Ang sikreto at makahulugang sabi ni Beth sa nahihirapan lang si April sa gastusin ng live-in partner niyang si Brian. Sa isip-isip ni Beth, amanos na sila ni Brian.